sa mga bata. December 23. Merry Christmas sa lahat. Marami tayong mga nangyari. Dahil anak ko sa hospital. Luto mo tayo ng almasal. Macho, plano ako eh. Natatanda mo yung dati, nag-gives tayo ng flowers kay mami. Tingin mo, anong diskarte natin ngayon? Anong magiging plano natin? Di ba dati sinurprise natin si mami paglabas ng CR? Ngayon kaya, ano kaya sa tingin mo? Kasi bibili pa ako ng flowers mamaya. Ikaw kuya, ano sa tingin mo? Mamaya, pupunta tayo sa shop, paggawa tayo ng flowers. Siguro isang flowers lang, no? Pwede na, no? Isang piraso na. Ito na yung kulang. Kanin na lang kulang. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you. You don't even notice. Should have told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know. Parang kayo, for example, si Macho may nililigawan. O, magbibigay siya ng flowers sa girlfriend niya. Yee! O, si Kuya, may girlfriend. Magbibigay ng flowers sa girlfriend niya. Hoy! May girlfriend! Hala! Susumbungin kita kay mami. May girlfriend ka pala. Ito, mami ko sa akin. Sino may girlfriend sa yung dalawa? Sino? Tapos si Egan po! Basikon! Ay, bata pa kayo ha. Okay lang, crush ha. Hindi nga girlfriend, para man ito si Macho, nagsisungaling. Si Egan po! Hindi! Okay lang yan. Basta huwag yung maglilim kay mami at kay daddy ha. So yun nga, balik tayo sa ano natin, anong plan natin? Anyways. Bibilin ko yung flowers mga hapon bago siya umuwi. So kailangan yung flowers may tago na natin dito bago siya dumating. Ngayon, kailangan, dapat hindi kayo mahalata. Flower shop. Ay, wala, sarado. Yun ba? Ano ko, wala na ba? Ano meron? Ano yan? Dating gawin yung kay Mrs. Bouquet? Meron ba? Meron. Ano at mo kukunin? Gaano ba kanya? Kung may hintay ba o babalikan ko? Hindi, pagka mo lang para hindi mara. Anong at mo kukunin? Ano gusto Para mo? pagbalik mo yung gawan. To, Pwede natin sunflower, ayan ang ganda. mga kaya ba yan mga alas 3? Oo! Para Ito gagawa din akong bouquet yun. Kukunin nila. kala ko wala na eh. Wala na kasing display eh. Hindi, ano? Ito natin yung pangdalagan datingan. Oo, sige. Bigyan ko natin ng buhay. Ano kang motive na nag? Pula no? Pula, Pink? Christmas eh. Oo nga. Pink, pwede pink. Oo. Ay ano na lang, pula na lang. Oo, sige. Pula. Pula pareho. Kasi sa Valentine's, pula ulit yung ano ko eh. Sige, pula na natin yun. Yung isa puti. Hmm. Yung isang sa custom na yun. Yung medyo pabukad ka din mo tayo para mukhang malaki. Alas 3 pa, balikan ko na lang. Ninap na rin sa buwan. Oo, Gagawin ko na naman tapos ngayon. yan. Sige. So, sunod namin na lang. Mm. Namatay. Okay. Hindi tayong lobo. Kaya may lobo kayo na, no? Red? Opo. Magkano ang isa na? Ay, kahit mga ganyan lang. Bali, 2 pula, tapos isang pink po. Per letter. Letter yan kuya, no? Nakabili na tayong lobo.
be free of this heart. Yeah, wanna feel your arms around. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow. Yeah, should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you Message mo. mine, think about you every Kaya Melo, time. kiss, kiss, kiss. I remember that it's over. Yeah, you never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. Think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen. Yeah, you would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit.